Yan yung pinakang puting. Yung binuhusan namin ni Bayaw yan. Yan na. Ay mga kaparing Jason, good morning, good morning, good morning. To all viewers, all sponsor, good morning po sa inting lahat. Araw ng Lunes, at yun po, wala po ako ngayon sa Pabaya Project. Kasi pupunta dito sila kay Watugsok. Kahapon sana, linggo, kaso yung problema, yung kasama niya na gumagawa, di pumunta. Kaya sabi niya, Lunes na lang. Alam, maga kami gumising ni Ami para magluto ng almusal para pagdating nila kay Watugsok, kumain muna bago magtrabaho. So, at may school yung anak ko. Yan. Yan, kumukulo na. Yung karaniwang almusal dito sa Bicol ay ano iba? Pansit ba to? Ba? Alright. Si Ami. Pansit ba to? Lumalamig ang gabi, hindi na tulad ng dati. Para pagdating nila, nakaluto na ako. Sa almusal na rin namin. Ganun kasi kung basta pag may nagtatrabaho, tulad ng ginagawa itong bahay nila. Kami nag-manage nito ni Ami. Sila Kuya Arnel yung trabador. Pagdating nila, bago magtrabaho, dapat makapag-almusal muna. Tapos pag alas 9, snack. Tapos din ako nag-aantay nun ng basta pag nakaluto na ako, pero wala pang 11 o 12. Pag nakaluto na, kain na. Bago sila umuwi, kain ulit. Kape, hinapal. Yan ang importante yung trabahador. Dapat di natin ginugutom yung trabahador. Alright. Hintayin na lang natin kumulo. Okay na yung pampalasa at lagyan natin ng kalamansi para mabango. Okay na siya. Ayan, dito na si Boy Tugsok. Jason, baka masalpakan niyo yung At saka si Inchundi. The moment of truth. Dumating na rin yung mga pugi. Moy. Morning. Moy. Tangke ako na ulat magabon. Kung nakalog kinta na sa pun, nakalog ako sel pakiton. Pagpansit na muna ka mo. Inchong di. Motor. Sana makuha yung yung tubig ulit. Ma! Binala sa sensyon din ng manok ni Bibi. Sabi ko na rin manalpak ka. Oo.
para daw ako nahirapan kasi nung nasira yan, bago ko umalis, iniigiban ko muna yung mga drum dito sa CR. Dami kong drum dito. Yan dito sa lababo. Ang pinupuno ko yan. Tapos dito sa CR, dalawa dyan sa CR, yung drum ko. Nagigib muna ako kada umaga. Pwede ko lang, sandali sa. Ubuso na. Ha? May nahanap yung in-slidean dun sa lipo doon. Linyan mo na muna. Papalinagod naman ngayon si Jason. Kapot ngayon. Adi pati maski summer, dadi nakukuha. Sa kwansa di man alinyada ka. Dala kitong rayo katugsok. Kaya masungkat naman sa itong sukuha. Sa tubong yelo. Kita nga ning subong taga-dari. Ano yung taga-dari? Di milik taga-dari na. Di situ na po daan. Lalo mo sa tababuat to. So, tubong yelo. Tan na nga ni. Tan na. Asintadan sa Patalo Black. So di man miglutang sa do no. Nakikita na rayo. Narayo na yan. Adi. Sabi labit nga. Wala na rayo. Gatag nga kali ni. Kung tuwa nga man nato sa tubo sana ano. Pag tumong nga na sa tubong dilaw na naka-series. Nakikita na rayo mi. Nakikita na rayo. Baka adi
bukuro ito. Tapos sinimentod to naman ibabukad to. Pinapumbukad to. Sugri po dati. Oo. Sa muna yan. Ay, gamot ha. Wala na nga ni na rayo ko yun. Pinaharap sa namat doon ang mukha. Baka saja. Di. Sabi siya na. Pinaharap ng mukha na. Sa diretso sa namanan. Puro araram kayo ito. Wala no. Oo. Kami mo, ababo. Di so tubo. Tadi mo tubong bulos. Tadi semento. Ha? Semento. Oo. Kasi nimintod to. Mana dia? Semento. Oo. Ada semento. Kaya bumuka to simentado. Mana? Baka lubog na kaya, titubog kaya kayo itong ano yan, utak. Wato na, tinubungan na ito na mo antisip sa yelong sopo. Sa iraron? Oo. Amo yan so, Ini-slide ka adik. Sa water pampalilipat ko sa adi. Tadi maski summer di nakukuha. Di adi na tatanggalan. Hindi talaga yan. Adto inulog dana. Pinabi mo kayo ko naman pagtaguran. Sakay po na talaga nabukad to sa tanim na ako pwede magpara. Kaya dagwa sa akin. Belum tengok. Incung di. Mana yuk? Ada. Kumain ko so. Pinsan kuha. Jadi kalau dia ada mesin. Baka di na tamig pero tigba ko no katugsok. Para di na rin magpatay-patay yung gripo doon. Yan na yun. Sugat mo tulus talaga pala na. Natandaan mo. Tanda ta kami nag-gibo ka din ni Bayang. Ay ka magsiminto. Oo, kami nagkaratambak ka din. Bangga ba lagi? Di ko sama ko pabilog niya mo doon. Sa tinandaan ko, ananuyog. Dapat mo ito bayabas itong tabalo ya di dati. Ko sa paraan katakit ko Oo. tunayog. Mirayo man ko yung tunayog.
Amoy no! Amoy! Yan, tuloy-tuloy pa rin yung ano, hukay. Nilalim kasi namin yung ano, slide. Waka talaga. Di man kinuha sa maray ka dito ng puso. Hindi. Dito yung pudin. Hindi rin. Sabi ka kung matang buwan na tulin niya at sila kapag pagto. Tama na kita. Naturo ka tara. Iya. Ayan na, oh, nakita na yung naka-slide. Ibuhos pa yan. Nakabuhos pa yan. Tapi na siguro ng mata. Piglabusan sa ano. Huwag mo na, parang mo yan. Parang perno ko, parang pa mo na. Adi ah, basta ko muna. Tangan, pagbutang tangan. Amuyan sa to, adi. Ini slide sana mo di at gripo. Amo kumamamit, kasi na magpakimasin ako mo. Yung mayaman. Mas maringan ita, dahil nag-supply ng gasolina. Yun na nahanap na. Malalim kasi pinapadaanan namin ng van dati. Kana mo iton. Amo na yan, sureball na phone na yan. Kulay na po na si Minto Patayo. Kuway ko, di na kaiba ko kuwan. Di na kaiba ko. Tipid. Blood control. Di na kaiba ko blood control. Ay, solid yan. Adi ah, nakaiba sa blood control na mo. Kukuha sa ulat ka, dali. Sinigurado namin ni Bayo yung pag ano yan eh. Taguuntot sila mga. Adi ah, oh. Nakaiba di ko blood control. Adi. Oh? Sadit sa namunan, paikutan mo. Tanggalan ka datang. Oo. Makuha na, mabilog ka. Tamuro si Bukasi Minto. Buhos talaga yan. Puting pa sana. Kasi gripo. Para di mag ano. Dami tinambak ko dito. Eko, Oo. dalawang pi. Para di bumuon yung gulong. Lupa tapos bato. Nilatagan namin ito ng bato. Kasi ano to dati? Sinsil tabi dun. Palayan. O daw sinsil. Hindi kong pwede na sinsil. Ito na, perno. Sa puro. Ano pa lang kaya talaga? Paganap ka? Ha? Ano paganap? Sa dating gripo. Naka-slide kayaan. Sabi ko kukuha na sa water pump.
Agri po na mo sana. Amo yan adi. Oh. Yan yung pinakang puting. Yung binuhusan namin ni Bayaw yan. Kaya siguro singaw, no? Binuhusan ka, sumingaw pa rin. Hindi naman yan nakukuha ng simento. Oo. Sa mga pagitan yan. Kaya na mamatay-matay yung ano namin gripo. Yan, susubukan to pag pwede. Pag di pwede, dun pa rin tayo. Pero ito, ayusin natin na ano. Para kung burn out. Halimbawa, nagbagyo. Matagal ba yung kuryente? Mag-isang buwan. Ako rin kasi nahihirapan. Bago pumasok, nag-iigib. Hindi maiwasan. Bawal man yung isang magbuhat. Oo. Pag wala ako, nagpipirsa. Agko yung blue, tamo yan sa kuwa. So pinakang unod to niya. Ano kan nga rin? Ilbo. Oo. Ilbo yan. Di ko pagguda o di pagguda ko. Kira yung tanan sungaw. Oo. Yan yung ilbo, yung blue. Pakaraya sa tail ko naman. Makul na nan. Di ko lugo di na sa sinjin. At naman na sinjin. Yan na. Sakto lang baga sabi ko kanina. Na dyan lang. Pero mo kung umabot ka pa dito. Oh. Pero matutura ka mo ng gayon? Oo. Posibleng di matura ka na, nangiwas ka. Pero kabisado ko ta. Tunay ya, patulan ay tabay mo daw ni adik. Oy. Tapos bibili ng simento. Ano block? May hollow blocks. Saan? Me! Otak. Nagwabo ba ni? Sa pinusa na gito. Kutun tayo nyo, napakarayon ta. Mga karga sa plastik kan. Ano? Ay, sa dakuan. Oo. Ada kuan? Sa di ka bangadi. Yan. Magkupayan. Ano panungan mo na? Stress niya ako di buhay ko. Ari nga kamasiyan ko. Wala di, unay media. Unay media pa na PVC. Ini naman na di dati uno, kulpad. Ini naman na di dati uno. Amo? Oo. Hindi pa man uso sa mineral cut to. Lugak pa ka di. Lagak. Iya.
Yan, bumili muna ako ng ulam. Manok. Ang halian namin. Ma, Dako? Papaya? yung ano na lang. Yung... Anong tawag yun? Ito muna ang gulay na to. Kuwan. Galing Sigarilyas. Right. Ayun at napalalim na nila Kuya Tugsok oh. Bali puputulin tapos iistrohan. Alright. Konti na nandiyo. Tinutungan to. Karon nga ato kan tayo. At ayan. At hanggang dito na lang muna yung vlog. At mamaya gagawa ulit tayo ng vlog hanggang sa makuha ulit yung tubig. Ayan po, siyempre maraming salamat sa nagbigay sa akin pandagdag sa anonymous na sponsor ko. At siyempre sa biyanan ko na nagano sa amin ng ano para maayos din to. Ayan po, bye bye.